lamang ngayong araw. Mga kolorum na punerarya dapat bantayan ng pamahalaan. Kalinisan dapat tiyakin ayon sa Pampanga Funeral Association. Mahigpit na seguridad ipinatutupad sa Clark International Airport bilang pag-iingat sa monkeypox. 2.3 milyon na mag-aaral sa Central Luzon nakapag-enroll na. Nasa 3,000 public schools nakatakdang magdaos ng 5-day school week simula ho sa August 22. At Direk Vince Tanyada, lilinawin ang mga usapin tungkol sa pelikulang Katips sa Bawalang Chismis kay Sonia Soto. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Nananawagan ho ngayon ang grupo ng mga may-ari ng lehitimong punerarya sa Pampanga na bantayan ng pamahalaan ang pagdami ng di umano'y mga kolorum sa kanilang industriya. May mga nag-ooperate daw kasi na walang sapat na waste management facility, bagay na lubhang mapanganib raw para sa kalusugan at kalikasan. May karagdagang detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Kung magtulaw, pulinarya, balo mo na kolorum yun. Balo mo na lang yung permit. Ang gagawin may bill ay nakarapat. Bakit? Kasi kaya kami, registered kami. Bakit may hindi? Eneman ka, otorisado na kumongete. Kaya kung ini-explain ko po kayo, ini po protection niya nga po kayo katama. Porsigido ang mga may-ari ng lehitimong punerarya sa Pampanga na maprotektahan ng kanilang negosyo at ang kapakanan ng publiko laban sa mga naglipana o manong kolorum na negosyante sa kanilang industriya. Sabado, 13 ng Agosto nang formal na itinatag ang grupong Pampanga Funeral Association o PFA. Ang kanilang unang misyon, kayatin ang mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng investigasyon kaugnay ng overlapping sa business transaction ng ilang nasa casket making industry na nagbibigay na rin umano ng funeral service. Actually, sir, yung unang main concern natin, yung mga legit funeral owners, magkaroon ng protection. Kasi kaya na itatag yung association na to just because dumarami na yung mga punerarya na walang permit o tinatawag na kolorum. Tulad ng natakal namin kanina regarding dun sa mga nagka-casket maker na ang kanilang permit is just a casket but they do service. Higit sa kompetisyon, usapin umano ito ng ligtas ng operasyon na may direktang epekto sa kaligtasan at kapaligiran. Hindi raw kasi dapat maipagsawalang bahala ang wastong procedure at ang pagkakaroon ng waste management facility na naaayon sa itinakda ng batas. We will call the attention of naning LGU tamo o ning mayors kung narinig kaya katamong legit funeral operators na mika seminar na para maging aware lang naman kung naning masantinggawan karetang waste management tamo kasi number 1 yan, itang kalinisan, itang protection. Nasa higit 4 na po ang mga funeral business entity na kabilang sa Pampanga Funeral Association. Binuo nila ang kanilang hanay upang magkaroon ng representasyon sa usapin ng legislation sa kanilang industriya, gayong inilalatag na sa Kamara ang regulasyon sa funeral services. May mga kinatawan ang organisasyon mula sa 4 na distrito ng lalawigan. Gayon na rin ang mga officers na mangunguna sa grupo. Kabilang daw sa kanilang uunahing gawin ay ang pagsasagawa ng verification sa mga existing funeral parlor sa probinsya. Papatulong kami kay Gob na magbigay siya ng letter dun sa mga funeral na ganon para makita natin, masilip natin kung sino yung mga kolorum na punerarya kasi malaking epekto po sa amin yung mga puneraryang kolorum. Kaya namin, nagbabayad kami ng permit, sa BIR, so doon sa price nila, mas nagagawa nilang ibaba yung price nila, gawa nga nung wala silang permit. So malaking dagok sa aming industry. Layunin din ng Pampanga Funeral Association na ma-regulate ang mga negosyo at tulungan umano ang mga bagong establishmento na makapagsimula ng tama at naayon sa itinakda ng batas. Yung purpose ng kaya kaming organisasyon
para po mabawasan o baka maging legal yung karelang negosyo na baka magpante-pante kami. Minawa po babawal, yung kaya mo purpose mi, maging legal lang naman nakalupa mi. Samantala, hiling naman ng ilang punerarya sa Pampanga na sa pagkakatatag ng kanilang asosasyon ay ang pagsisimula ng magandang kompetisyon. Partikular na raw ang funeral at burial assistance na ipinagkakaloob ng serbisyo ng lokal na pamahalaan na madalas umanong paborable lamang sa iilang negosyo sa kanilang bayan. Lahat ng puninarya, walang pinipili, bagong puninarya, lumang puninarya, tinutulungan lahat yung mga namamatayan, lalong-lalo na galing yung sa provincial government, yung binibigay na burial assistance, lahat matulungan, lahat ng puninarya. Hindi lang isang puninarya, ibig sabihin, lahat natutulungan. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, nanguna ho ang shabu sa listahan ng pinakamaraming illegal na droga na nakumpiska sa Central Luzon para sa first quarter ng taong 2022. Batay ho sa tala ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, nagmumula raw sa katimugang bahagi ng Luzon ang supply at ibinabagsak ito sa Metro Manila at sa karatig probinsya ng Bulacan. Aminado naman po ang PDEA na may malaking hamon sa kanilang hanay pagdating ho sa drug clearing operation sa lalawigan ng Bulacan. Narito pong detalye ng balitang yan. Aabot sa 67.19 kilograms ng methamphetamine hydrochloride o shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa Central Luzon mula Enero hanggang Marso ng kasalukuyang taon. Nanguna ito sa listahan ng pinakamaraming illegal na drogang nakumpiska na sinundan ng marijuana na umabot sa higit 34 kilos. Lampas 3,000 piraso rin ng ecstasy tablet ang nasabat ng mga otoridad sa rehiyon. 1,000 rin ng shabu ang na-recover ng mga Drug Enforcement Unit mula Abril hanggang Mayo. At nito lamang Hulyo kasabay ng pagpasok ng bagong administrasyong Marcos Jr., ipinida ng Department of the Interior and Local Government ang higit 60 kilograms na shabu na naharang sa di umanong isang entrapment operation. Ito sa Central Luzon is shabu. Although ang nakikita ng ating sa whole dito sa ating bansa is parang humahabol yung marijuana, yung use ng marijuana, yung distribution ng marijuana. Pero for Region 3, shabu pa rin po yung usually na-abuse na drugs dito sa ating area. Paliwanag ni Director Brian Babang ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3, bukod sa mga coastal areas sa rehiyon, nagsisilbing port of entry rin daw ng illegal na droga ang paliparan sa Clark na sakop ng Bureau of Customs. Pero malaking bahagi raw ng supply ang nanggagaling din sa Calabarzon at Metro Manila. Monitoring natin sa mga anti-drug operations natin, usually ang source is NCR and Cavite and some parts ng Laguna may pumapasok din. Particularly sa shabu. Matapos ang 6 na taong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang naglungsad ng madugong war on drugs, na natiling hamon pa rin para sa pamahalaan ng problema sa illegal na droga. May watchlist pa rin naman tayong mini-maintain. PNP, PDEA, may unified watchlist tayong mini-maintain. Doon din yung basis ng ating drug clearing operations. Kasi doon yung mga identified mga personalities na dapat bigyan ng intervention. Ibang reformation center aside doon sa Nueva Ecija is Balay Silangan per municipality. Naging requirement din po yun sa pag-clear sa isang munisipyo. So dapat meron silang, na-implement nila yung program na yun para makita natin na talagang masustain nila na maklear yung kanilang lugar. Batay pa sa datos ng PDEA, nasa 780 sa higit 3,000 barangay sa Region 3 ang nananatili pa ring apektado ng drug problem. Kasama si Paulo G. Santos, Liana Canilao, CLTV News. Ito, mabuting balita naman para sa mga motorista na bawasan ho ng 90 sentimo hanggang piso at 20 centavos yung presyo ho ng kada litro ng diesel ngayong araw, August 16. Ito po ay batay sa abisong inilabas ng mga kumpanya ng langis. Bumaba naman ng hanggang 10 sentimo ang kada litro ho ng gasolina.
20 centavos hanggang 45 centavos naman ang tapyas ho sa presyo sa kada litro ng kerosene. Ayon ho sa Department of Energy na 4 na araw nang bumababa ang bentahan ng langis sa pandaigdigang merkado. Matatanda August 9 nang huling magbaba ng presyo ang mga kumpanya ng langis sa bansa. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 2.3 milyong mag-aaral sa Central Luzon nakapag-enroll na. Nasa 3,000 pampublikong paaralan nakatakdang magdaos ng 5-day school week simula ika-22 ng Agosto. Pagkakaisa para sa paghahanda sa pasukan, ipinakita ng mga guro, magulang at volunteers sa San Simon High School. At Dr. Renato Solidum ng PHIVOLCS itinalaga bilang bagong kalihim ng DOST. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Sa muling pagbubukas ng mga silid-aralan para sa mga estudyante sa susunod na linggo, pinaghahandaan na raw ng DepEd Region 3 ang pagsagot sa mga katanungan at pagtungod sa pangangailangan ng mga mag-aral at ng kanilang mga magulang. Pumapangalawa ho ang rehiyon sa may pinakamaraming bilang ng mga enrollees sa bansa na hindi po yan bababa sa 2.3 million as of August 15. Tiyak naman daw na madaragdagan pa ito sa mga darating na araw hanggang sa mismong unang araw po ng pasukan sa August 22. Darito pong detalye ng balitang yan. Upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral na magbabalik eskwela sa ika-22 ng Agosto, magtatalaga ng Command Center ang Department of Education Region 3. Dito idediretso ang mga katanungan at pangangailangan ng mga mag-aaral at kanilang mga magulang kaugnay ng pasukan. Batay sa pinakahuling datos ng DepEd Region 3, as of August 15, umabot na sa higit 2.3 million learners ang nakapag-enroll na. Pangalawa ang Central Luzon sa mga rehiyon sa bansa na may pinakamaraming bilang ng enrollees. Ito po ay nananawagan sa ating mga magulang po kasi base po sa ating datos na nakolekta na dito sa regional office ay marami pa rin po ang mga mag-aaral natin na hindi pa nakapag-enroll. So ang enrollment po natin ay hanggang August 22. So kami po ay naghihintay, ang ating mga guro ay naghihintay po sa ating mga anak na sana ay makapasok na. Aminado ang DepEd na issue pa rin sa mga matataong lugar sa rehiyon ang congestion ng mga silid-aralan. At upang maiwasan ang siksikan ng mga estudyante lalo na ngayong may pandemya pa, magpapatupad daw ng shifting ang kagawaran sa piling mga paaralan kung kinakailangan. Congestion, kung ito ay lalampas doon sa bilang, ang ginagawa kung kulang sa mga classrooms ay nagkakaroon ng strategy ang ating mga school heads kung talagang kinakailangan na magkaroon ng shifting of classes. Isa ito doon sa mga alternatibo na solusyon. Sinubukang humingi ng CLTV News ng datos hinggil sa bilang ng mga silid-aralan upang malaman kung sapat ba ang mga ito o may kakulangan, ngunit hindi pa nakapagbibigay sa kasalukuyan ang DepEd Region 3. Sa kabila nito, tiniyak ni Regional Director May Eclar na magpapatupad ng 5-day school week sa nasa 3,000 paaralan sa rehiyon. Sa report na nanggaling din mismo sa ating mga SDOs, 98% na sa ating mga schools, out of the 3,687 schools natin, public schools, 98% na dito ang 5 days in person. Ibig sabihin na yung nakikita ng iba na problema doon sa kakulangan ng classrooms na binabanggit natin,
ito ay nabigyan na nila ng solusyon. So ibig sabihin na address na ng ating mga school heads yun. Nilinaw naman ng opisyal na hindi student-to-teacher ratio ang basihan para matukoy kung sapat o hindi sapat ang bilang ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Hindi yun ang ating basihan pagdating doon sa whether may kulang o sobra tayo sa mga teachers. Kasi ang binibilang natin dito yung teaching loads ng mga teachers. Ang maximum teaching load nila ay 6 hours plus 2 hours na teaching-related tasks para mabuo yung requirement ng or mandatory kasi yun yung 8 hours na workload. Sa usapin naman ng COVID-19 vaccine, bagamat hindi ito requirement para sa pagsali sa face-to-face classes ng mga guro at mag-aaral, hinihikayat pa rin ng pamahalaan ng lahat na magpabakuna bilang proteksyon laban sa virus. Samantala, upang tiyakin ang seguridad ng mga mag-aaral, liban sa police visibility ay obligado rin ng mga barangay tanod na pumesto sa paligid ng mga paaralan. Tayong monitoring system at binibilang po natin yung barangays na naka-field, tinitignan po natin yung mga barangays na may school, public school, ay mga barangay tanod din ay dapat nandoon sa vicinity. Sa buong bansa, aabot na sa 20.6 milyon ang inaasahang magbabalik eskwela sa darating na Lunes. Nasa 26.8 million enrollees naman ang target ng DepEd. 18.1 million dito ay mga mag-aaral sa public schools, 2.4 million sa mga private school, at 70,000 sa mga state at local universities and colleges. Kasama si Paulo G. Santos, Liana Canilao, CLTV News. Sa kaugnayhong balita, isang linggo, no? O kulang isang linggo bago ang opisyal na pagsisimula ho ng school year 2022 to 2023, puspusan ho yung paghahanda ng mga guro, magulang at iba pang mga volunteers dyan sa San Simon High School sa bayan ho ng San Simon, Pampanga. Bukod ho sa pagsasaayos ng mga silid-aralan, ay naglunsad din ng book donation drive para ho sa mga kapuspalad na mag-aaral. At para ho makumpleto yung back to school vibes, abay naghandog pa ng libreng gupit ang pamunuan ho ng eskwelahan sa mga estudyante at guro. Silipin ho natin ang mga eksena sa kanilang brigada eskwela sa ulat ni JM De Jesus. Bagamat maulan, hindi nagpapigil ang mga guro, magulang, volunteers at ilang mag-aaral ng San Simon High School sa San Simon, Pampanga sa pagdaraos ng isang parada, Lunes 15 ng Agosto. Naglakad mula sa public market hanggang simbahan ng Nuestra Señora del Pilar ang grupo bilang hudyat ng launching ng Brigada Eskwela sa naturang paaralan. Bukod sa paglilinis at pagsasaayos sa mga silid-aralan at iba pang pasilidad, layon din ang pamunuan ng San Simon High School na makalikom ng mga lumang libro at magkaroon ng gulayan ng paaralan. Nag-umpisa na kanina yung ating Brigada Pagbasa, which is isa sa mandate ng DepEd para doon sa Tribis program nila. So, isa yon. Tapos, kasama din yung pagtatanim ng mga gulay kasi yung sa health, yung pagpasok ng ating mga estudyante, isinama namin siya para yung gulayan sa paaralan, pwede siyang magamit bilang pandagdag doon sa nutritional needs ng ating mga estudyante. Pwede silang, pag nag-ani ng mga gulay doon sa ating gulayan sa paaralan, pwede silang mabigyan, tapos yun, pwede madagdag niya sa kanilang everyday na pagkain. At dahil nagpapatuloy pa rin ang pandemya, pangunahing prioridad ngayon ay ang kalusugan at kaligtasan ng mga mag-aaral na magbabalik eskwela. Kaugnay nito, nagbigay ng libreng medical at dental check-up at COVID-19 vaccination ng lokal na pamahalaan. Yes, masasabi nating handa na yung mga estudyante ng San Simon, not only the San Simon High School but all the barangays of San Simon. Kasi ongoing naman yung vaccination natin from Monday to Friday, may mga designated na mga vaccination team per barangay, tapos yung mainstay vaccination area natin, yung sa government center. And then, maliban din sa vaccination, natin sa per barangay, meron din tayong dengue summit na gaganapin every school sa buong San Simon po. At para kompletong back-to-school vibes, may libreng gupit din na handog ang pamunuan ng paaralan para sa mga guro at mag-aaral.
Nakiisa rin ang mga opisyal ng barangay at ng sangguniang bayan sa pagsasaayos ng paaralan. Kami naman pagdating sa mga estudyante, noon pa talagang 100% sumusuporta kami sa eskwelahan, lalong-lalo sa mga kabataan, mga estudyante natin ngayon para madisiplina natin at mapabuti pa ang kanilang pag-aaral. Ito pong pagdala ng tamong pandemic, sobra po kasakit. Pero yun po, mag-aaral lang yung bale, online class, modules. Ngayon po, matula ko at ibalik na po yung kagatamong face-to-face class. Nakala pa po abalo rin kagatamong mag-aaral, kaysa po kayong bale na mag-aaral. Nakahanda na rin daw ang mga alagad ng batas sa pagbabantay sa seguridad ng mga magbabalik eskwelang kabataan sa darating na Lunes, August 22. Actually, itong pagsimula ng itong Brigada Eskwela, itong buwan ng Agosto, ang PNP ay laging nakantabay 24/7. Ito ang sinisiguro din natin na lahat ng mga estudyante ay babalik nga sa face-to-face. At alam naman natin yung mga estudyante ay malapit din sa mga insidente na katulad ng maraming estudyante na nabibiktima, lalo na sa mga snatching, di ba? Alam naman natin yan sa away kalye. Kaya yan ang isa sa mga binabantayan natin. Samantala, excited naman ang ilang mag-aaral sa muling pagpasok sa mga silid-aralan at nagpapasalamat din sila sa ipinakita ng komunidad upang matiyak na maayos ang kanilang kondisyon sa pasukan. Masaya po ako, masaya po kami, lahat po ng students. Masaya po kasi na yun nga po, ma-sure po namin na pagpasok po namin malinis, maayos po. Wala na po kaming problema yung malaki ko tungkol po sa kaligtasan po namin. Handa rin naman ang mga estudyante na makilahok sa mga aktibidad ng eskwelahan at maging bahagi ng bayanihan sa San Simon High School. JM Jesus, CLTV News. Sa ibang balita, may bagong kalihim na po ang Department of Science and Technology o DOST. Sa katauhan po yan ni Dr. Renato Solidum. Taong 1984 nang magtrabaho sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS si Solidum at 2003 nang maitalaga ho siyang direktor ng naturang ahensya. Noong 2017, siya po ay na-appoint bilang DOST, Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Undersecretary habang nananatiling officer in charge ng PHIVOLCS. Ang bagong kalihim po ng DOST ay nagtapos ng bachelor's degree in geology mula ho sa University of the Philippines, master's degree in geological sciences mula naman sa University of Illinois at doctorate degree in earth and science mula sa University of California. Kabilang naman ho sa mga tinanggap niyang parangal noon ay ang Presidential Citation for Public Service, Professional of the Year in the field of geology mula po sa Professional Regulation Commission o PRC at yung Excellence Award para ho sa government service mula naman sa Philippine Federation of Professional Associations. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, senior citizen at isang teenager na parehong tulak ng droga arestado sa entrapment operation. Direktor Vince Tanyada, lilinawin ho ang mga usapin tungkol sa pelikulang Katips sa programang Bawalang Chismis kay Sonia Soto. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Arestado ho nitong linggo ang isang senior citizen at isang teenager na nasa likod umano ng malakihang drug sale sa ilang lugar sa Metro Manila at Central Luzon. Aabot ho sa mahigit 3.4 million pesos na halaga ng illegal na droga
ang nasamsam ng mga otoridad sa ikinasang operasyon. Narito pong detalye ng balitang yan. Napasa kamay ng mga otoridad ang dalawang babaeng hinihinalang sangkot sa malakiang distribusyon ng ilegal na droga sa Metro Manila at sa mga kalapit na lugar sa Bulacan at Pampanga. Hapon ng Linggo, August 14, nang makorner ang dalawang drug personality sa isang fast food chain sa Bustos, Santa Cruz. Sa impormasyong inilabas ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3, nakapagkasahan ng drug deal ang kanilang undercover agent na nagresulta sa pagkakaaresto ni Aina Salgan, 64 years old, at Noharna Canapia, 19 years old, pawang residente ng Barangay 648C Palangka Senior Street, San Miguel, Manila. Nakumpiska mula sa 25 plastic sachet na naglalaman ng 500 gramong shabu na nagkakahalaga ng higit 3.4 million pesos. Mahaharap naman sa kasong paglabag sa Section 5 o Sale of Dangerous Drugs in relation to Section 26B o Conspiracy to Sell ng RA 9165 ang dalawang nahuling mga sospek. Angelica Cara, CLTV News. Samantala, haharap po si Atty. Vince Tanyada, ang direktor, may akda at aktor ng pelikulang Katips sa programang Bawal ang Chismis kay Sonia Soto. At dito po kanyang lilinawin yung ilang mainit na usapin ukol po sa award-winning na pelikula na hango po sa kwento ng ilang mga torture victims at survivors noong panahon ng batas militar. Si Angelica Cara ang may detalye. Tapatan ngayon sa takilya ang Made in Malacanang ni Daryl Yap at Katips ni Atty. Vince Tanyada. Hango ang dalawang pelikula sa ilang mga kwento sa ilalim ng martial law at diktaturyang Marcos. Sa social media, laman ng usapan at mga balita ang dalawang pelikula dahil sa magkaibang perspektiba na kanilang ibinabandera. Sa pagharap ni Atty. Tanyada sa programang Bawal ang Chismis kay Sonia Soto, kanyang bibigyang linaw ang ilan sa mga maiinit na usapin tungkol sa Katips. Kasabay ng pagpapalabas ng inyong pelikula, ang pelikulang MIM, Made in Malacanang. Tinadyan nyo ba ito o meron bang kompetensya sa pagitan ng dalawang pelikula? Sapagkat sanay naman tayo pre-pandemic, kapag may Regal, may Viva. Kapag may Star Cinema, may GMA Films. Isinabay namin doon sa playdate na August 3 nang wala naman kaming hinagap na magagalit si Daryl Yap at ang kanyang grupo sa aming pagsabay. Sa kanilang talakaya, binigyang diin ng direktor ang kahalagahan ng makatotohanang pagkukwento ukol sa mga pang-aabusong nangyari sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulo at diktador na si Ferdinand Marcos Sr. Alam mo kasi, Sonia, kailangang ipakita sa mga kabataan na basa na nila ito sa libro, na kung minsan napanood na nila ito sa documentary, pero hindi nila nakita at syempre iba naman ang pakinamdam kung talagang nakikita mo kung how yung mga pagtotorture kung paano ginagawa sa mismong biktima. At talagang napakasakit. Kaya nga sapagkat sa palagay ko napakarami ng mga pelikula ang tungkol sa batas militar, pero ito talaga ang pinakasasabihin nating pinaka-realistic at pinaka-graphic na torture. At marami ang naapektuhan, marami ang namulat, marami ang nagising dahil sa mga eksenang ito. Sasagutin din ni Direk Vince ang ilang katanungan tungkol sa prinsipyong tinitindigan niya sa paggawa ng historical movie kagaya ng Katips. Napakahalaga ng katotohanan at napakahalaga ng kasaysayan, Sonia, sapagkat sa pamamagitan lamang ng pagtanaw sa ating nakaraan natin lubusang maitutuwid ang ating kinabukasan. Walang ibang paraan kung hindi ang pagtanaw sa ating nakaraan. Kaya kapag yan ay binabago, sinisira, niyuyurakan, totoong hindi tayo uunlad bilang isang bayan. Mapapanood ang buong panayam kay Direk Vince Tanyada sa Bawal ang Chismis kay Sonia Soto ngayong darating na Miyerkules, August 17, live sa CLTV at CLTV Facebook page. Angelica Cara, CLTV News.
Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Clark, kinilala ng Department of Tourism bilang second top destination sa Central Luzon. Clark International Airport nakatulong sa muling pagsigla ng turismo sa rehiyon. Mahigpit na seguridad ipinatutupad bilang pag-iingat sa monkeypox. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa muling pagbubukas ho ng iba't ibang pasyalan. Isa sa mga madalas puntahan ng ating mga kababayan at ng mga dayuhang turista, ang Clark. Katunayan, kinilala ho ang naturang Freeport bilang second top destination sa Central Luzon. Ayon ho sa Department of Tourism, malaking bahagi ng tourist arrival sa rehiyon ang nagtungo sa iba't ibang establishmento dyan ho sa loob ng Clark. Narito po ang report. Kinilala ng Department of Tourism ang Clark bilang ikalawa sa listahan ng top tourism destination sa rehiyon at top contributor sa overnight tourists sa Pampanga. Iginawad ng Certificate of Recognition sa Clark Development Corporation o CDC sa Clark Visitor Center nitong nakaraang Huwebes, August 11. Ayon kay Department of Tourism o DOT Region 3 Director Carolina Uy, ito ang unang pagkakataon na natanggap ng CDC ang naturang pagkilala. Bunga raw ito ng pagpupursigi na ipromote ang sport tourism, world-class hotels, entertainment facilities at theme parks na matatagpuan sa loob ng Clark Freeport Zone. Malaking tulong din sa pagpapasigla ng turismo sa Clark ang bagong terminal ng Clark International Airport na kayang-kayang makipagsabayan sa mga paliparan sa ibang bansa. Kinilala rin ang kagawaran ng Clark Development Corporation sa pangunguna ng Tourism Promotions Division para sa kanilang best practices sa tourism industry. Batay sa datos ng Office of Tourism Development Planning, Research and Information Management, umabot sa higit 640,000 ang tourist arrival sa Clark noong 2021. Katumbas ito ng 77.22% ng kabuuang arrival sa naitala. Binubuo nito ang 33.7% total tourist contribution sa Central Luzon, dahilan para hirangin ng Clark bilang top overnight destination ng local tourist noong nakaraang taon. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. At kaugnay ho ng balitang yan, patuloy na rin ang pagdami ng mga flights sa Clark International Airport. Nakapanayam ho ng ating kasamang si Jennifer Salenga, si Terry Flores, ang head ng Corporate Communications ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD. Hinggil po dito sa mga iba't ibang biyahe at yung mga protocol na ipinatutupad sa Clark International Airport. Panoorin po natin to. So po ang biyahe ngayon sa Clark International Airport, kung di po ko nagkakamali, Mayo, no, nung binuksan itong ating bagong terminal, ang ating world-class terminal. Kumusta po ang biyahe sa CRT ngayon? Yes, tama ka. Nung May 2, nagbukas na nga yung ating bagong terminal at simula noon, dito na sa bagong terminal nag-ooperate ang domestic at international flights. Ang maganda dyan, dahil napakalaki ng terminal natin, maluwag yung biyahe ng mga kababayan natin. So hindi na nagsisiksikan, walang crowding at maganda yung ginagalawan nilang paligid. At ito nga pong paliparan po natin ay tinuturing na rin, Ma'am Terry, no, na tourist attraction. Ano pong masasabi po ninyo dito na talagang marami ang napapabilib at talagang nagagandahan sa ating bagong terminal? Totoo yan, totoo yan. Siyempre kami dito sa LIPAD ay very proud na hindi lang nagagamit, kundi
ang ating paliparan kung hindi nagpupunta din yung mga kababayan natin dito para magpicture dahil nga maganda yung ating airport. In fact, no, makikita mo sa labas pagka naglalakad kami dito minsan dito sa loob, may mga nagti-TikTok, may mga kumukuha ng kanilang mga social media photos at videos habang iniintay yung padating or paalis na kanilang mga kamag-anak. Ito po, marami ang nag-aabang dito sa aking susunod na katanungan, Ma'am Terry. Ano-ano na po ba yung mga biyaheng dumagdag, no, o muling nagbukas para po sa ating mga kababayan na nagbabalak na ng bakasyon sa holiday season, kasi alam naman po natin nagkaroon ng pagbabago, no, sa ating usual schedule dahil hanggang ngayon po nasa pandemya pa rin po tayo. So ano na po yung update? Ano na po yung mga nadagdag, no, na flight sa ating paliparan? Maganda yung tanong mo, tamang-tama, kasi talagang dapat magplano na sila ng bakasyon. Ngayong araw na to, binuksan natin ang flight papuntang Katiklan, Boracay, at alam naman nating lahat na marami sa mga kababayan natin ang excited na magbakasyon, lalo na doon sa napakagandang beach ng Boracay. So maaari na po silang lumipad mula sa Clark. Pwede na rin silang magplano, no, nung kanilang bakasyon sa fourth quarter ng taon, dahil kaka-announce lang po, fresh na in-announce natin ang pagbubukas ng El Nido flights via Air Swift starting October. In-announce natin yan ng maaga kasi para mabigyan ng pagkakataon yung mga kababayan natin na mag-book ng mga flights nila ng maaga. Andyan pa rin naman yung ating mga international flights papuntang Dubai, papuntang Doha, Qatar. Marami tayong sari-saring flights papuntang South Korea. Dalawa ang ating flights papuntang Busan, at syempre nag-iisang airport na pinanggagalingan ng flight sa Pilipinas ng visa-free travel to Korea dito sa Clark International Airport via Fly Gangwon. Meron din tayong flight papuntang Singapore via Scoot. So unti-unti naman na nagdadagdagan ng ating mga flights, at syempre umaasa tayo na sa mga dadating na panahon, madadagdagan pa yan. Opo. Ma'am Terry, paano po ba binago ng bagong terminal ng travel po na ating mga kababayan sa CRK? Lalo na, asahan na ho natin na mas dadami pa yan, ano, dahil sa ibinalita ninyo, no, sa mga gusto na magbakasyon sa Katiklan at sa El Nido, ayan, no, by October, meron na pong flight dito po sa CRK at hindi na kailangan bumiyahe at makipagsiksikan, ano, sa Manila, no, para po makapunta dito sa mga magagandang lugar na ito. Well, unang-una, yun nga, nagkaroon tayo ng napakalawak na lugar na ginagalawan ng mga pasahero. So hindi sila masyadong matatakot. Katulad ng sinabi mo kanina, nasa pandemic tayo, so kailangan natin ng medyo maluwag na galawan para hindi nagsisiksikan yung mga tao. Social distancing pa rin. So ayan, meron na po tayong galawan dito. Syempre magandang paligid, hindi nakakainip maghintay dahil marami tayong nakikita. At syempre yung simpleng process, papasok, whether international ka or domestic flight yung sasakyan mo, mabilis lang yung proseso papasok sa terminal na ito. Ito naman po, ito pong pagpasok, ano, ng monkeypox. Meron na po tayong naidalang kaso ng monkeypox, ano, sa ating bansa. Of course, isa po sa talagang binabantayan ay yung ating mga paliparan. Ano po mga security measure na isinasagawa para maiwasan po ang monkeypox? Oo. Alam mo dyan, kausap natin yung ating mga kapartner kanina from the Bureau of Quarantine. At natanungan natin kung ano yung mga ginagawa ng ating partners dito sa Clark International Airport para mabantayan yan. Tuloy-tuloy pa rin naman, hindi naman natapos yung ating one-stop shop na itinayo noong nagkaroon tayo ng COVID-19 pandemic. So meron pa rin yan. Lahat ng dumadating dito sa airport natin, galing sa international flight, dumadaan sila sa screening na pinangungunahan ng Bureau of Quarantine. Na meron pa rin silang mga dokumento na kailangan ipakita, meron pa rin temperature screening, which is ngayon dalawa na yung titingnan kasi kasama din sa symptom ng monkeypox, no, yung may lagnat. So kung talagang mataas ang temperatura, mahaharang na yan nila. Nagko-conduct din sila ng visual screening, yung tinitingnan yung balat
ng mga dumadating kasi isa sa mga symptom ng monkeypox, di ba, yung rashes. So sa visual screening, pag meron silang napansin, interviewin na nila yung pasahero. So far naman, according to the Bureau of Quarantine, wala talagang magkahiwalay na protocol ang monkeypox at COVID-19. But dahil nga mahigpit naman ang ating pagsasala sa ating one-stop shop, nababantayan na din ito. Ma'am Terry, bilang panghuli na lamang po, ano po ang paalala po ninyo sa mga gustong bumiyahe sa ating bagong paliparan sa ating CRK Clark International? Ayun, gusto ko lang ding banggitin po kasi madalas tinatanong tayo paano ano yung public transportation na available dito papunta dito sa ating terminal, no? Meron pong every 30 minutes merong bus na naghahatid at ng papunta at pabalik ng Dao transportation terminal, at alam natin lahat na sa Dao nandiyan na yung sakayan papunta sa mga probinsya at mga bayan-bayan na kalapit natin dito hanggang sa norte at hanggang sa Bulacan. So maaari silang, wala naman silang ikakabahala dahil hindi naman mahirap pumunta dito sa terminal. At katulad ng lagi nating paalala, syempre mag-ingat pa rin, kompletuhin yung mga papeles para po hindi tayo mahirapan pagka umaalis tayo. Siguraduhin lang natin na chine-check natin yung mga requirements sa mga destination na pupuntahan natin para naman hindi tayo maabala. Alamin naman natin ngayon ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny S. Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon pa rin po nakakaapekto dito sa Northern at Central Luzon. Kaya po ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Zambales at Bataan ay maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng habagat o Southwest monsoon. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron din po tayong inaasahan mga pulo-pulo mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot din po ito ng medyo mahinang southwest monsoon o habagat at ng localized thunderstorm. So yung pong LPA na binabantayan ng Pag-asa o namamataan ng Pag-asa dito sa may West Philippine Sea ay lumabas na po ng PAR at siya nga po yung medyo humihila ng habagat at naapektuhan itong Northern at Central Luzon. Ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa. Sa bandang hapon o gabi po ay posible na pong malawakan ang magkakaroon po ng mga pagulan. Kaya pinag-iingat po natin ang lahat. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais ho ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho na nationwide yung mga programa ng CLTV, kaya nasan ka man sa bansa, tumutok lamang sa Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.